Pagkikot siya ka dito na rin dito. Try mo yung tubig ng karamba din. Hello guys, dito ako sa San Quintin. Welcome to the Palo River. Yan. Ganda guys. Ganda. Oh. Yan oh. Ilog. Oh. Yan guys oh. Oh. Ganda oh. Ilog. Oh. Daming tao. Sa halagang 5 pesos, makakapunta ka na dito guys. Oh. Oh, makakapasyal ka na. Oh, di ba? Ganda-ganda. Oh, ha? Torong ta. Tarot. Hindi kami lang bilyar ng katamang na siguro yan. Nanti mo na daw.